Jennifer. Sino? Ba't yun ang si... I've been here all day. Ayan ang si mo. Good morning, Philippines! Hello guys! Good morning! Malapit ng mag-afternoon. Alis po tayo guys. Hindi ko si Tami isama kasi kunin ko si Lloydie. And may gagawin din siya dito. May mga tatawagan din siya na mga kailangan, importante. So yun, Walmart po tayo. Kunin ko lang si Lloydie and then Walmart diretso. And then after that, kung maaga kami, balik kami dito para, kasi may mga grocery, diba? Balik kami dito sa bahay. Pagkatapos niyan, punta kami kay Lu. And open lang natin itong garage. So ngayon guys, iwan ko muna si Tami. Andun siya sa CR. Sabi niya, oh sige, mag-CR muna ako. Alis ka na. Ilag mo lahat. Sana siya ilag ko doon lahat. I'll be over you. Anyway, so let's go. Maganda yung panahon ngayon. Maganda yun magpunta sa ano ba? Bukas, pag maganda yung panahon bukas, sabihin ko kay Tami, maghanap kami dito ng mapasyalan. Ay, bahay lang kami palagi. Sabihin ko sa kanya, pasyal naman tayo doon. Sige na doon. Pasyal tayo doon. Hello guys, we are here. Hinintay ko na lang si Lloydie. Hello. Hi. Dala ko laptop ko. Nagdala ko ng laptop. Kasi nga, titignan ko rin kung paano nila... Say hi. Okay raw, ikaw talaga. Acid ko. Yung acid. Gusto ko yung green. Ito ba yung... Gusto ko yung maraming puntik-puntik. Matamis yung puntik-puntik. Okay na to? Okay. Ang raming gulay. Halabi, yung talong di, oh. Ang talong. Asan yung lemongrass? Ala. Ang mahal ng lemongrass, eh. Magkano yung lemongrass doon? 499. And then, dalawa lang siya. Di, tignan mo to, be. Naalala mo? Alam mo to? Oo, pero hindi pa ako pero yung kaibigan ko na-try. Maganda ito sa Tianjin. Pero ayaw, kung yung marami yan sa kakahoy-kahoy ito kasi sa Pilipinas. Dito nga lang ako nakakita ng mga ganito pa yung... Talaga? Maganda, ang dami pala dito gulay. Sinabi mo? Hindi. Dito na kami sa Walmart. Salit ba kilala mo? Ha? Yung pink na yan, Oo. bumili ako. Hindi ko na sinuot. Alam mo naman ako bili. Punta tayo doon, maganda. Okay ka lang? Sorry. Sa I'm so sorry. sa cart be. Mga pang maliit dito. Bagay to sa iyo. Kasi maliit to. Dito. Dito be. Dito be. Dito yung sa'yo be. Bagay to sa iyo. Itong mga ito. May mga color dito be. Bagay to sa'yo be. Kasi ang puti mo. As in, lalo na to. Look, tignan mo to. Ang cute, no? Bagay to sa'yo, Anis. Ito din, oh. Maganda yung color niya. Look. Ganda yung pagka-black. Siyempre, tingin lang muna. Bagay to sa'yo. Hindi ito bagay sa akin, eh.
Kitang-kita, te. Oh. Na, bagay ito sa'yo. Kitang-kita, hindi. Walang makikita sa TV. Meron na ngayong bra na parang sticky lang siya. Nakita mo yan? Pag sinuot ko yan. Grocery si Lloydie. Diba? Ang cute. Saan ka makikita ng Lloydie na cute? Walang ibang Lloydie na cute. Soy sauce yan? Pero hindi yan. Yung kinukuha ko kasi yung ano yung kikuman eh. Pero Yung ako din yung kikuman. kikuman. Meron ka pa? Meron pa ako nun. Ah. Guys, nakarating na ako, guys. Ang amoy dito, guys. Amoy ito. Look. Ang bango dito, oh. May danggit. Sasabihin naman ni Mark yung pag-uwi ko. Hello, oh. Sabi ko, di ba naalala niyo sabi ni Kuya mo, Jay? Ano, lahat Ay, ito. ng easy to use, yun ang gusto niya. Guys, may paninda sila, guys. May paninda sila. Lahat ng ina... Hoy, bakit kumpleto? Dalawa to. Basta yung open to? Open pa rin, tingnan mo, open nga. Nilagyan ko lang ng... Di ba open to lahat? Hindi, eto lang. Hala, ang dami. Sabi ko sa'yo makaisip yung isa. Magkano to? Parang binibenta na. Tingnan mo yung nabili namin na ano, nandun o yung nilagyan ko. Ano? Ay, ito. Kaya kung anytime na gusto nyo mag-tea, yan. Ah. Nabili ko na umiikot, tingnan mo nilagyan Tingnan nyo, guys. Oh, mayroon pa dito, guys. Kaya Hala, guys. Ano to? sinigang. Sinigang ganggang. Sinigang na isda. Yung kalahati no, no? Tapos meron ka pang shake dito. Ang tigas ng ulo ni kuya mo. Jo, BG, bullet. 1, 2, 3. Sinabi ko na yun sa kanya. May tao sa taas. Oh, hindi naman tayo naririnig. Tingnan mo. Lahat frozen fruits. Kaya Ganyan makakagawa ka ng ano. Ito, meron ako rito. Ano Yung watermelon. Ito. Ayan, dinipros ko na. daming prutas. Oh. Sabi ko sa'yo, yung bahay ko. May ligo pa, guys. Pinoy na Pinoy. Naligo pa yung kamayan. Sino may gusto? Ano yan? pwede. Alam, meron pa din ako eh. Andito pa. So, ayan. Tapos, Matagal din ako kami hindi nakabalik Oo dito sa nga eh. mansion ni Luba. tingnan mo. Ay, di ko nga nilagay yung bulaklak. Mansion Tingnan mo nila. ito. Inilabas ko Hala. namatay. Ba't namatay? Pangpaloob hindi pala lang tayo. pwede yun sa loob. Dapat- Ay, sa labas. Na, nagbulak, nagsimula na ulit siya. Pero namatay na tong isa. Ano, start na din dito. May ganito yan. Tingnan mo. Asan yung isa mo? Ano to? Ay, hala, may ugat na. Oo, tapos ililipat ko naman siya. Ganyan siya nung yan. Ay, talaga. Saan mo yan Nilabas nakuha? ko, dun sa alaga ko na. Hala, grabe. Hala, may ano, oh, bubuyog. Ginoo ko, Lord. Nandoon ako, bubuyog. Guyod ni masahistang peke. Hala ka. Tulong. ko. Di, okay lang. Tulong. Abi, di mo asa ko niabot? Asa man ka niabot ni Niabot Jose? ko po, Kipsi. Ano pag siya, hala. Nagtuyok-tuyok ko. Balik na po ko. Hala, nibalik naman po ko. Paingon may pauli. Balik na po ko. Nilagay mo yung address? Nilagay ko nga. Nililigaw ko ng mapa. Lumampas pala ako sa exit. Kunin ko muna yung isa. Okay, sige. Sus, umabot na siya sa Poughkeepsie. Oh my goodness! Ako na po kasi tawag ka ng tawag. Lalo akong naligaw nung tumawag ka. Wala yung sa may bridge niya ako paputay. At ito ng fish ka na. Lumabot na ako na, oy, blitz yung bacon fish ka na. Paingon na ako na. Nalits. Kaya naging taga-bundok. Hindi ko na nasaag. Akala ko nakapunta ka na dito. Wala, oy. First time. So lahat ng ginipaste ko na hindi ko alam ang address. Tayong hintay ko. Ang tagal. Yung text ko sa'yo, naka-address. Nawala, hindi ko makita eh. Message ko, hindi. Sabi ko, isave mo yung number ko. Di ba, nag-usap pa tayo? Number na wala. Sabi ko, isave mo yung number ko. Iti-text ko Eto na. sana si Lloydie. Eh, biglang nag-text ka ng address. Tinype ko nga agad sa kotse. Diretso drive ako kasi ano na eh. Okay, asan yung ano Agoy ninyo? mag-drive big. Baby? Hello? Bata.
Pangmasahe daw ito, guys. Ano to? Anong tawag nito? Massage table. Massage, ano? May ano pa siya, oh. Ang ganda pa ng color. Maganda yung pagka-purple niya ba? No? Inorder ko yan. Online? Sa ano? Saan? Sa... Amazon? Kaya. Ito, oh. Ang ganda. Pwede na masahe. Guys, kung andito kayo sa New York, pwede to. Magmasahe daw siya. Per hour? 80? 80? 60? Yun, guys. Kung andito kayo sa New York, guys, oh. I-hire nyo lang si ano. Sino bang man dito malapit? Walang mga lapit, no? May ibang viewers, pero malayo man. Ay, Pilipinas halo. Si Jennifer. Jennifer. Sinayawan pa, oh. Sexy pa na anong massage, guys. With happy ending. Uy, wag na. Patay tayo dyan. Hala, may magnanakaw. Look. May magnanakaw. Sinasamantala, pag nagpamasal tayo, may nagnanakaw. Yung babae sa bintana. Ang ganda mo, ang pangit ko, 'di ba? 'Di ba? Hala, ano yun? Kanta na coffee yan. 'Di ba? Para akong yaya nito. Yaya ni Pia, ang ganda kasi. Ang gandang bata. Naglalaro pa, oh. Dito daw muna. Hi, Pia. Tingnan nyo, guys. Kaming tomato. Look at that. Hi, baby. Tingnan nyo ito. Time to go home. She thinks she's early. Yeah. Ready to go? Jay, how did you get in here? I got her through around the car. Right here? Yeah. Through the trees. Come on, Pia. Hi, Pia. Come on. Ito, guys. Nice car. Papasok sana ako dyan. Ilumabas si Lloydie doon. Backdoor lang yun. Hala. Backdoor lang namin. Get the mail. You gotta get the mail. What kind of car is this? This is nice. Lexus. Oh, Lexus. Oh, Lexus, the hybrid. nice one. Electric. Really nice. So, may ano ito, yung parang electric na charger. Asan? Meron dito? Automatic. Oo. Magana siya, pag dinadrive mo, mag-charge. Talaga? Tulak mo nga. Medyo patasin ba? Hindi, okay na yan. Okay na. Dilihin ko na. Okay na. Idiin mo lang. Okay na yan. Wala. Ano to, be? Tipid sa gas. Tip as in? Ang nilulod niyan dito, $15 lang. Let me see inside. Malaki ba yung screen niya, be? Patingin nga, be. Anda rin ko. Hindi. Patingin lang. Pasok ba? Ay, ito yung screen niya. Malaki pala. Oo. Madumi nga lang kasi. Okay lang yan. Saka hindi mo maririnig ang engine yan. Oo nga, hindi ba nung sa simbahan wala akong narinig. La. Look. I got you. Ang say. Ayun naman doon siya. Kaya pinantalunan ko para pag nadapa, hindi masugat. Oo. Nasugat siya doon kila Mira. Lag. Hi, baby. Hi, where are you going? She likes to play. Look careful. Mama ni Oh my God, alis na kami, guys. Sobrang galing yung mag-balance si Dora yan eh. Si Dora talaga. Tumakbo yung papunta doon sa baba. As in? Ay, kasi sa bahay, hills doon eh. Sa inyo? Yung likod namin. Sanay pala to. Lagi sa may damuhan, yun ang paborito niya, yung napipil niya yung damuhan. Sabi ko nga sa inyo, Loy, gawa na kayo, Lo. Oo, isa pa. Jay, baby. What about the baby? Baby boy or baby girl? Baby boy, baby girl. It's a baby girl. No, you and Lo. He graduated already. Lou wants a girl, of course. Yeah. Takbo na naman. Ang saya ni Pia. Give here. Paborito niya sa labas eh. She runs so Nilalabas ba fast. to palagi sa inyo? Yeah. Si Mike, galaero. Sa likod.
Lagi siya sa likod, naglalabas. Kumukuha lang yan ng forma eh, pero tatakbo yan. Nilalagyan ko siya. Kanina pa ako dito, umuwi na ako. Nakauwi, nakakain, kumain ako ulit. Kasi, busog ako pero kumain ako ulit. Dahil, hindi kumain si Tami. Sinamahan ko, kumain naman. So, hindi siya kumain. So, yan ngayon. Kasi nakulangan ako sa string beans ko. Nakulangan ako. So, magtanim ako, magsidling ako. Dito, kasi dito yung bok choy ko kasi tinanim. Kaya, kunin muna natin bago tamnan. Roxy. Wait, what are you doing? You tired? You tired? Look at you. You're so tired. You're so tired. Tired mo na. Dito. Yan. Okay. Hindi ko to ano. Dalawa dito. Huwag natin masyadong lalim. Ilalim. Ano. Dito. Hello guys. 8 something na pero maaga pa rin. Yeah, I did look at that. Tignan nyo. Diba? Orange eh. Look, it's so pretty, right? Look. Parang ano lang siya, guys. Diba? Han, it's so pretty in the camera, Han. Han? It's like a painting. Huh? Pretty with your eyes. Yeah. Oh, did you see over here? Yeah, that's what I said. Point over there. So nice. Ay, ang ganda ng... Ang ganda. Ang ganda talaga. So, ang ganda ng ano? Ang ganda ng panahon. Orange na orange talaga. Orange yung langit. Orange talaga yung cloud. Anyway, so maghintay kami guys kasi yung kapatid ni Tami may dadalhin daw siya dito mga documents. So, anyway guys, kakaalis lang ng kapatid ni Tami. Binigyan ko ng mga litos. Kasi ang daming litos. So, binigyan ko siya. Kasi mahilig yun sa salad. We're going to end the vlog. My husband is here guys. Yes, I know you don't see him whole day. I've been here all day. But you don't see I've been here all day. I don't see him all day. I love you and say goodbye to our friend. Bye, guys. See you tomorrow, guys. Good night. Night, night, love. Oy! Hoy, I wanna drink that milk, but I like it. But don't drink it often, honey. It's 100 calories, hon. What's in a total syrup is very little calories too. You know that, right? Shake it, baby. Okay, look. Total fat 0, saturated fat 0, trans fat 0, cholesterol 0, sodium 5 milligrams, sugar is 10 grams. That's high. 10 grams? Right. Calories per serving 45. Oh, that's very low. That's But it. the sugar is like... Right. What I'm saying. But Okay, guys. this Thank is a you. lot of sodium. 150. Hello. Parang Milo. Tastes like Milo. Milo every day. Milo energy. This is 40 calories, 40 calories. but sodium's 120. Oh. Bye, guys. Let's see what the milk is. Milk is 150 calories. Regular milk, 150. That's bad. Can I throw that out? Wait. 150 calories. Let's see sodium. 130. Yeah, this one is expired for last month. Okay, I leave it there. I'm just going to change. Yung ano guys, almond tastes like Milo guys. Just Milo. Anyway guys, bye. See you tomorrow. Good night.